Hi guys! Oras na sa almusal guys. Sa pananghalian na pala kay 11:30 na. Kanina pa sana ako kakain. Kaso lang, sunod-sunod kasi yung print saka Xerox guys. Kaya ang among sudan karon guys, mao ni nagtinola ako ng manok. Ano ba? Parang may kakaiba. Saka ito, kanin. At meron akong sardinas, fried sardines. Ako yung nahuli yung kaon guys. Ano ba yan? Parang hindi ako dito Kaya ang tinira sa akin guys, liog. Ayaw ko naman kumain ng liog. Umpisa na tayo kain guys. Bang masarap. Fried sardines guys. Maanghang. Lumipat ako ng pwesto guys. Makuman ang taon basta pagod. Makuha yung anggulo. Kasi kung kanina ba mag-post-out ng hindi naman sa kasi naman tayo. Pero alam mo, pagkatapos ng mag-post tayo, kung mag-video ka ng video na alam mo ba, pag-i-attract sa service, Ang among pananghalian guys, dala na sa almusal, dala na sa pananghalian. Mahal siya guys, Malingki pa kasi ako. Sa umaga, magbubukas na ako rito. Tapos naglilinis. Nakahanda ng almusal ng anak ko. Pagkatapos, ang daming Xerox pa. Sinanghali ako mamalengke. and that's our party. Alright, kayo, kumapit ko maparado. Harap. Malamig. Marasa. Marasa ito na malamig. Marasa ito.
Saba ka. Ayan, napatay. Ay, yung patay dito. Ayan na. Why mo dito? Ay na, manabusog na ito na. Hmm? Ayan na. Busog na ito. Inom na ako ito. Malamig na ice pretty. Sarap. Asya. Kaya see you the next vlog, guys. See you the next vlog. This is my vlog.